Pag tayo nag-post sa FB, tandaan mo ang mindset na to. Ikaw ay nagbebenta. Gusto mo lahat ng makabasa, makakita sa page mo, sa FB mo, bumili. Alright? Hindi ka lang nag-a-announce. Positive Day Gilivers, this is Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. Magandang umaga sa mga Gilivers natin. And sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Doc, Gigi Sunga. And sa lahat mo gusto magpa-host kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation, Inspire, and Rockstar Beauty. And if you want to franchise sa ating Rockstar Lechon Manok, just PM me sa aking personal FB na lang. Okay? Alright, so ganito mga Gilivers, meron tayong bagong segment, bagong vlog, that is Ask Doc. Alright, so ito pong portion na to, or itong vlog na to, para sa lahat ng mga Gilivers natin, OFW o dito sa Pilipinas. Maging ikaw estudyante, teacher, empleyado, may negosyo, nag-iisip ng negosyo, nag-iisip mag-quit sa negosyo, or sa buhay, meron kang career, o gusto mo simulan ng iyong career. So you can ask question kay Doc, right? So i-PM mo lang ako, then sasagutin natin yan, lalo pagka-urgent, right? So kagaya ngayon, meron tayo isang Giliver na nagtatanong, Dear Doc. So ito, pwede naman natin magitin ang pangalan niya, lalagay natin dito. Sir Kiang Peng Si. Yan. So, sabi niya ganito, Hi Doc, sobrang ganda mo po. Ay, hindi pala. Hi po, napanood ko po mga vlog nyo. Nag-online selling kasi ko, pero bago pa lang din. May gusto lang sana akong itanong, malaman sa post at pag-online ng mga items. Iba po kasi pagdating sa social media. So, mahaba pa. Pero itong part 1 lang sagutin natin. Ang tanong niya ganito, may gusto lang akong malaman sa pag-post at pag-online ng social media. So, paano nga ba tayo mag-post sa ating social media platform para tiyakin na madaming bumili? Yun na, direct to the point na tayo. Kaya tayo nagpo-post, diba, para bumili. Hindi para may bumili. Hindi para mag-announce, hindi para mag-inform. Alam nyo, minsan na yan ang mali sa atin sa posting social media. So, na bago natin magpunta sa sagot, kasi mamaya may kasama tayong sasagot dito. Yung aking social media manager, of course, he's the best person siguro in this room to help me answer this question. Pero bago natin siya kausapin, ito muna mag-iisa. Pag tayo nag-post sa FB, tandaan mo ang mindset na to. Ikaw ay nagbebenta. Gusto mo lahat ng makabasa, makakita sa page mo, sa FB mo, bumili. Alright? Hindi ka lang nag-a-announce. Di ba may mga announcement? Please be informed that ganito. Hindi ka lang nag-a-announce. Okay? At lalong hindi ka lang din nagpapakyut. At lalong hindi ka lang din, nagpaparamdam, dumadaan lang. Di ba may mga ganung post, padaan lang? Hindi. Nagbebenta ka. Kaya panindigan mo ang move na yon, ang action na yon, na ako nagbebenta. Okay? Dapat alam ng public. So, hindi nag-post ka ng picture plus o ano na sinabi mo, bagong dating. Ano yun? Ngayon, bagong dating yan. Naalala ko isa sa mga dating nag-handle ng aking FB. Tapos, sinasabi sa kanya lagi, lagay mo dyan, invite the rockstar. Sabi niya sa akin, doon kayo ko kasi masyado nakakaya naman, masyado na namang obvious na nagpapingoy tayo. Sabi ko, exactly, that's what I want. It's very obvious na gusto ko, imbitahan nila ako. That's the purpose. Ba't ako nagpapagawa ng poster? Para ikaw, nakapanood, invite mo ko. That's the purpose of it. Hindi ako nagpagawa ng poster para magpa-cue. Hindi ako nagpagawa ng poster para malaman mo lang, ay si Doc pala speaker. Hindi. Kaya ako nagpagawa ng poster, gusto ko invite mo. Okay? Panindigan natin yung ganong mindset. Alright? So, with regards to posting naman, may mga components kasi yan. So, unang-una, paano yung angulo ng posting? Hindi lang basta nangyari yun, di ba? Ako dati parang naisip ko lang, sige mag-post tayo. Pero hindi pala, sa dami na naging social media manager ko, 1, 2, 3, siguro, pang-apat na ngayon si architect na naging social media manager ko. Apat ang pinagdaanan ng aking FB. So, sa discussion ko sa kanila, nagkaroon na rin ako ng knowledge, okay, yun pala. So, we learn from people, di ba? I also learn from my employees. Okay? So, yun. So, paano tayo mag-post ng photo, video, and more importantly, paano tayo mag-caption. Okay? So, para tulungan tayo, bigyan na natin my social media manager, Architect Mark. Hi, Architect.
Okay, so delivers ganito. Kasi walang necktie si architect, gusto niya naka-necktie siya, kaya hindi ko na-inform eh. So, voice over na lang. Una, architect sa posting. Tapos maglagay na tayo sample mo dito. Sir, paano yung pagpo-post ng picture? Halimbawa, ibebenta ko to, itong skyflakes. Paano posting ko? Number one, syempre dapat ma-present nyo na maayos yung product na binibenta. What do you mean present na And maayos? it comes with, yun po, isang photography. Dapat po hindi siya madilim. Okay. Dapat nag-represent mo siya ng pinakamagandang quality na pwede mo siya i-present sa social media. Siyempre gusto makita ng tao yung reality talaga, yung itsura niya. Para, siyempre, kapag nakuha na nila yung product, hindi sila ma-disappoint. Okay. Yun, Doc. Tapos, second po, siyempre yung captioning natin. So, picture sandali lang, sir. Halimbawa, isang produkto. Sir, up nga natin yung tumbler ko, sunlight niya. Okay, thank you sunlight pa. Binigay ng sunlight balangan. Eto, pag bibebenta ko to, sir, anong dapat pwesto niya sa sa FB? Siyempre dapat po makita siya ng buo. Buo dapat? Okay, tapos. Kasi yung buong product, yun yung bibilin nila. So, kailangan hindi portion, hindi pwedeng takip lang, hindi pwedeng pangalan na. As much as possible, ma-showcase mo siya ng buo as is. Pero pwede mo rin naman lagyan ng artistry. Maglalagay ka ng details, like yung kunyari yung bukasan niya, pwede kang may detail shot, no? Okay. Yung pangalan, pwede mo siyang maging detail shots. Tsaka yung background, no? Kasi naalala ko yung isa kong social media manager, meron kaming Tumblr, ito pala. Yung Tumblr na to, ang ganda ng background, parang gusto ko nang magkape doon sa Yes, So it matters also. Yes po, yung mood. Yung pinaka-mood. Ang tawag doon, mood na. Mood, yes. Yung pag tinignan mo yung photo, ano yung naramdaman mo? Alright. So, And it deals with yun nga po, yung background, yung lighting. Minsan, they add smoke. okay, may mga gano'n. So, direct, pwede bang, architect, pwede bang picture mo ito ilagay natin ng tama? Sige po. Para may sample, may guide ka kapatid sa nagtanong sa atin. Okay? So, sir, how about video? Yan. Gaano ba katagal yung video? For example, I want to promote this through video. So, gaano ba katagal ang video para panoorin nila? Depende po yan sa sa gusto nating i-promote. And for example, yung sa Tumblr, since it's not moving naman po talaga, it's an object, pwede nyo siyang gamitin kung paano siya ginagamit. Like, the way Apple advertise Apple yung cellphone. So, it's more of lifestyle. So, instead of putting it in the table, why not have it using it ng Scrolling. Yes, I-scroll ko siya. Lifestyle yung sinashowcase. Okay, so for example, ito, kung mag-video ako, how I use it, ganito. Yes. So pag nag-advertise ko to, hindi siya nakalagay sa estante. Alam mo estante? Kapampangan yun eh. O nasa table. Yung ginagamit ko siya. Yes po. So, lifestyle. Di ba ang ganda ng galing ni architect? Minsan nga invite kita sa webinar natin. Okay, so photo, video, how about captioning? Yan. So, paano ko naman sila mapapabili, sir? Captioning naman when tayo. it comes to captioning, ang unang sa akin po for me, ang unang factor talaga dapat, genuine. Right. As much as possible, we wanted to be direct to the point. Yeah. Oo. Yun nga yung instruction Kasi ko kung eh. magbebenta po tayo, syempre ayaw naman natin paligoy-ligoyin. Kaya nga, ayaw ko nung yung assistant ko ayaw yung ilagay na invite. Di ba kami nakikita tayo, PM me, message us, di ba? And dun sa paglalagay ng caption, naalala ko dati si Ma'am Joanne, pero siya binanggit na rule of 70 or rule of 70. Parang dapat yun ay number of words. So, mga ilang sentences, architect? 3 to 4 sentences Can can be, be. no? Huwag masyadong one paragraph. Huwag yung masyadong nobela kasi. Hindi na. Nakakatamad na yung basahin, no? Opo. Mga 2 sentences pwede na. Yes po. And your last word on, tama ba nilagay ang details ko? Details mo, message Yes, of course, kailangan po yun saan sila makakabili, mag-purchase. Tapos malaking factor po ngayon yung mga hashtag natin Okay. para mas maging searchable siya sa social media platform. Okay. So, yun. So, alright. So, galing ni architect. So, yun. So, if you want to post, yun, madali lang, di ba? So, 3 simple tips lang yun. So, pakita namin sa inyo dito kung paano yung tamang picture, tapos video, tapos captioning. Mag-sample ka rin, sir, ng isang caption. Like, yung mga kina-caption niya sa poster ko. Kasi si sir ang nagka-caption, gumagawa siya ng poster ko, tapos siya naging caption. Diba?
Alright, so, but anyway, so doon sa mga ganito mga delivers, sa mga nagbebenta online ng products, services, and kung may budget kayo for your marketing, ito na siguro yung chance natin na ma-promote na rin yung ating we can help you through our top rockstar media. So, ang aming top rockstar media po, basically, ang gusto ko dito, kausap ko si Ma'am Jam, our business partner, ganito po ang objective namin, to help business owners na madala yung products mo o yung services mo sa online. Kasi nandiyan ang clients. So, if you don't know how to Doc, mahirap yung gawin. Hindi ako techie, alam mo yun, video, photo, lalong hindi ako marunong mag-caption. So, we can help you by providing one virtual assistant sa top rockstar media. Alright? So, PM nyo lang kami. Kagaya ako po, I don't do that. Kasi unang-una hindi ko na siya knowledge. So, mag-aaral pa ako. Baka bago ako makapost, baka mga 1 hour, nag-isip pa ako na, may ka-caption ko. Nangyari na ba sa inyo yung universe? Yung nakatulala ka, may picture, tapos hindi mo alam kung nilalagay mo. Di ba? Ako, it happened to me many times. Yeah, it helps ngayon. Meron tayong social media manager. Right? So, if you want virtual assistant for that, we can provide. Okay? So, sa ating nagtanong, si Sir Kiam Pengsi. So, sana nakatulong tong simple vlog sa iyong pagtitinda. God bless sa iyo, kapatid. Okay? God bless sa iyo, Giver. Okay? So, again, sa mga gustong magtanong about business, career, life, decisions, and whatever you want to do, skills na tingin mo matutulungan ka ni Rockstar, we can help you. And also, in-invite ko na rin kayo para baka may tanong kayo nung ma-discuss natin sa how to start your business the Rockstar way. Ayun, the Rockstar way under Rockstar Skills University. Okay? So, pwede po kayong mag-attend dyan. Every Friday na po yan, 11 a.m. Every Friday with 11 a.m. Free webinar. Libre po yan, Free webinar with the Rockstar. Doing your business, the Rockstar strategy. Alright? And, so sa lahat ng gusto magtanong, mag-comment lang po kayo or PM nyo lang ako or whatever you want to. Ganun ba, sir? #DocGigi. Okay? Maraming salamat. So, hintay ko po ang inyong tanong, Okay? Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago itong muna dating buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day, and let's go.